today's video guys, nagawa tayo ng peri-peri sauce. So, ito muna. I-blend natin ang ating mga vegetable. Ito muna, meron tayong 1 cup of oil. Lemon juice. Vinegar. Paprika. Salt. Crushed black powder. Dried oregano leaves. May garlic. Peeled garlic. Yung red onion. Ay! Red onion guys. Red onion. Next ang ating mixed capsicum. Marami yun. Kaya pa yan. Ito yung green chilli. Ito yung green chilli guys. Ito natin guys. Yun! Yan na guys, tapos natin i-blend ang ating mga vegetables sa mga condiments. Atin na ito siyang pakukuluin muna. Yan na guys, pakukuluan muna natin siya. Guys, pakukuluan na natin siya guys hanggang sa lumbas yung kanyang oil. Sabi 10 minutes natin siyang sisipin. So yun na guys, kumukulo-kulo na siya. Patay na natin yung apoy. Ayan. At isisit aside natin siya. Palalamigin muna natin siya bago natin siya i-blender ulit. Okay. Ayan na guys. Lipat natin sa blender. Malamig siya.
Ilipat na rito sa ating mixing bowl. Stainless mixing bowl ang ating blend kanina mixture. So, ito siya guys. 4 cups ito siya. So, dadagdagan pa natin siya ng honey mustard. Bali, ang ratio niya sa isang honey mustard, 2 cups na ganito. So, nasa 4 siya na cups. So, ang idadagdag natin ay 2 cups na honey mustard. So, itong honey mustard natin guys. 2 cups. Cups na honey mustard. Kala rin siya haluin na. So, tapos na guys ang ating peri-peri sauce para sa ating fried chicken wings. Ito na guys ang ating peri-peri sauce. Guys, tapos nating i-blend ang ating mga vegetables sa mga condiments. No. Ito na guys, pagkukulaman natin siya.